What's up mga chong? Kumusta kayo? Today, something came in the mail na naman. Testing ko siya ngayon dito sa Toyota Wigo namin. At yun, sa NV350 namin, Premium. This is a product to basically be a resolution dun sa inuungot-ungot ko dun sa infotainment system ng NV350 kasi alam niyo naman basura yun. Naturingan siyang premium. Yan, premium daw. Tapos the infotainment system does not feel premium at all. Para siyang galing sa 80s o 90s na kotse. So I ordered this from an online store. I can't remember it on top of my head, but I'll post it. Okay mga chong, hindi ko maalala yung pinagbilan ko sa Facebook, yung mismong nakita kong advertisement, tsaka yung page. Pero ngayon nandito ako, nagbabrowse ako, nakita ko na siya ulit. Isa siyang sponsored post. Ito siya oh. That is it. Hindi pa ako nakakapagbigay sa kanya ng feedback, pero mukhang maganda naman. Ayan yung shop. Approve. 650 lang pala siya, tapos pumalo ng 820 dahil sa shipping fee. Okay? Mahal ba yun mga chong? O pwede na rin? Mura na ba? Let me know in the comment section. Just ordered it the other day. 2 days lang nakuha ko na siya. It costs 820 pesos including shipping. Reasonable ba yun? Mura ba yun mga chong? Or may mas mura pa dyan? So as it says, kasi kung hindi nyo na itatanong, okay, naka iPhone 7 ako. I don't have the 3.5mm jack. So hindi ako makapag-play ng music, hindi ako makapagtugtog ng mga rakrakan habang nagda-drive. Although I don't listen very much in the car while driving. Pero paminsan, alam nyo yun, pagka mahabang drive, medyo inaantok. Mga tugtugan natin kasi rakrakan eh. So pinatutugtog natin yan. So as this thing advertises, meron daw siyang full frequency FM transmitter, digital display, line audio, la. So basically may Bluetooth siya, tapos may battery charge reader din siya. Okay daw siya sa iPhone. We will find it out. So test natin dito muna sa Toyota Wigo, okay? I was just here to film something dun sa van kasi may ginagawa tayong series, di ba? Sorry naman sa mga cup. Nag-McDo kami bago ako magpunta dito, so that's why. So open the thing up. How do you open this thing? So why would you need something like this? Kakailanganin mo to kung yung sasakyan mo walang Bluetooth, or kung sa kaso ko naka-iPhone ka rin. Comes with instructions na walang yan naman. Tignan mo yung instructions, okay? Malinaw, galing siya sa China. Sana naman wag masunog yung mga sasakyan namin, no, dahil dito. And the packaging is quite straightforward. That's it. Palitan natin muna yung very reliable na me. Okay? Plugging it in. So ito na nga, no, panibagong araw. Nagsama ako ng ating camera woman kasi ito lang yung pinang-shoot ko sa lahat ng review natin, okay? So last time, paano ko matetest to? Kung magpapatugtog ako, kumukuha ko ng roll, right? So ngayon, kung napapansin nyo, naka-plug na siya, di ba? Umiilaw. 89.4 yung nakalagay sa radyo natin. At dito sa phone ko, kinonect ko na rin siya sa Bluetooth. Okay? Ano ba pangalan niya sa Bluetooth? Check lang natin real quick. Ang pangalan niya sa Bluetooth ay BT Car. Ayan. Okay? So ideally, kukopyahin mo yung network na nandito sa radyo mo onto the
dun. Kung napansin nyo, tumahimik. Kasi pag wala siya dun sa 89.4, yung Bluetooth connector na yan, iingay ulit yung radio mo. Ayun. Ideally, ang pipiliin mong music ulit, yung walang tumutugtog para walang nag-i-interfere na ingay. Okay, test natin. Testing. Hanap tayo ng video sa YouTube. O, halimbawa gusto natin panoorin yung Porsche na yan. Your gearbox, but the rest of the car's not bad either, and it seemed a shame to ignore it. So welcome to a full review of the 991 malinaw, naka-pair. Ayan ang aking cord. Walang nakasaksa kahit ano. Ngayon, habang nagpe-play to, i-test natin kung nag-charge siya. Dalawa yung charging port. Again ha, nagpe-play yan. Car Affection yung pinanonood natin. Porsche review. Boom, charging. So, pasado. So, sa halagang 820 pesos, na-solve yung problema ko sa connection kasi ang iPhone 7, ito lang ang connection niya, okay? Yung lightning charger lang. Wala akong saksakan dito ng 3.5mm jack na papasok dito sa car speaker ko. Alam niyo naman, inuungot-ungot ko yan sa mga review ko dati. Napaka-primitibo ng infotainment system ng NV350 Premium. Malayong malayo sa premium na pangalan. So, ayun, one thing that's left for me to review, siguro in the long run, testing natin siya pag may tumatawag, maririnig ba ng lahat dito kasi syempre naka-Bluetooth, di ba? Tapos tetest din natin yung durability, umiinit ba siya habang nandyan na matagal? Kasi sa ngayon, hindi naman matagal eh. Inikot ko lang tong sasakyan para uminit. Yeah, we'll see on the durability, and until then, this has been your Garage King. You drive safe. Ciao!